Sa mga pangunahing balita, mga lokal na pamahalaan sa Albay nagdeklara ng class suspension dahil sa banta ng bagyong Tino. Lalaki arestado sa pagtutulak ng droga. Mahigit sa 800,000 halaga ng shabu nasamsam. Lolo nalunod sa dagat sa San Andres, Catanduanes. At Bones for Days exhibit binuksan sa Legazpi. Mga obrang gawa sa driftwood at recyclable materials ibinida. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Lunes, 3 ng Nobyembre. Maraming lokal na pamahalaan sa Albay ang nagsuspindi na ng klase ngayong araw dahil sa bagyong Tino. Mga lugar na nasa ilalim ng tropical cyclone wind signal. Alamin sa report ni May Encinares. Dahil sa banta ng bagyong Tino, sunod-sunod na nagdeklara ng class suspension ang maraming lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Albay ngayong araw. Kasama sa mga nagdeklara ng suspension sa lahat ng antasang mga paaralan sa lungsod ng Legazpi, Bayan ng Daraga, Kamalig, Rapu-Rapu, Bakakay, Malilipot, Malinaw, Tiwi, Tabaco City at Jovellar. Suspendido rin ang klase ng mga nasa preschool, elementary at secondary level sa bayan ng Piudoran. Gayon din sa kindergarten sa bayan ng Manito, Santo Domingo at Ginubatan. Maaga naman na pinauwi ang mga mag-aaral sa lahat ng antas sa Ginubatan at Manito. Samantala, kasalukuyang nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa lalawigan ng Albay, pati na rin sa lalawigan ng Sorsogon at ibang parte ng Masbate kabilang na ang Ticao at Burias Island, habang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman sa southern part ng Masbate. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Timbog ang isang lalaki matapos na makuhanan ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 800,000 pesos sa ikinasang buy-bust operation sa Daraga, Albay. Dati na raw nalabas-pasok ng kulungan ang sospek. May report si Mel Moral. Timbog ang isang 40 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa Purok 1 Barangay Anislag, Daraga, Albay bandang alas 9:30 kagabi. Kinilala ang suspect na si alias Toto, binata, residente ng Barangay Bitano, Legazpi City at kabilang sa listahan ng mga high-value individual. Nasamsam sa suspect ang 29 na pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 125 gramo na nagkakahalaga ng 856,800 pesos. Dahil siya nag-aaginig di sa sentro, dumana po siya nag-aagi sa Highland, barabaraldan na kaya ang tinampo duman. So, dyan po, dahil sa tabang sa tuya kang mga barangay, kaya ta po mas lalong na-monitor ang sa inda pong hiro duman sa area kung sa po pigkondukta sa tuyang buy-bust operation. Napag-alaman rin na labas-pasok na sa kulungan ng suspect dahil sa iba pang mga kaso. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Di ko naman masyado usisa kung anong mga kriminal sa iyang kinaambwiltuhan duman. So basta sabi niya, bako siya baguhan kasi sabi ko hindi ka subago, pag pigmag-shot mo siya, pig-booking mo siya, tatao na siyang maray. Kasubanggi po, sige na pagkatapos kang pig-submit na siya for drug test. Mandatory requirements po yan. Then, so all items po submitted na sa crime laboratory for laboratory examination. Hinikayat naman muli ng mga otoridad ang publiko na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra iligal na droga para sa mas maayos at mapayapang mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Patay ang isang 76 anyos na lolo matapos na malunod sa dagat sa San Andres, Catanduanes. Lasing umano ang biktima ng madisgrasya.
May report si Danica Garcia. Palutang-lutang at wala ng buhay nang matagpuan ng isang 76 anyos na lalaki sa dagat sa barangay Kabkab, San Andres, Catanduanes. Alas 10 ng umaga kahapon, Nobyembre 2. Kinilalang biktima na si alias Boy, magsasaka, residente ng parehong lugar. Ayon kay Police Major Francis T. Tabo I, hepe ng San Andres Municipal Police Station, isang opisyal sa naturang lugar ang nagpaabot sa kanila ng sumbong hingil sa nadiskobring bangkay. Agad naman daw nila itong nirespondihan katuwang ang mga tauhan ng Philippine Maritime Unit at Philippine Coast Guard. Lumalabas naman sa kanilang investigasyon na aksidenteng nadulas ang biktima sa kanyang kinatatayuan habang umiihi na nauwi sa insidente. Malapit sila dito sa may pier na luma at may nakakita daw na bata na parang na-slide ito sa pier at saka hindi na nakita. Yun, hindi naman sabi ng bata, nakala ng bata, andun lang naman sa baba. Kaya probably yun po ang kausa kung bakit nalun. Lumalabas rin sa isinagawang investigasyon ng Rural Health Unit ng San Andres na pagkalunod ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Usually, during barangay visitation, sinasabi natin yan in general na pag nag-inom, magtira ng pang-uwi at magtira para nasa tamang ayos lang tayo. Hindi yung, siyempre, pag lasing ka na, pag lulung ka na sa alak, talagang mabawalan tayo ng balanse at hindi na nga natin alam kung ano ang ating direksyon. Kaya yan pa isa pa yan sa pinagmumulan ng kaguluhan sa barangay. Nakaburol na ang biktima sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod, 26 anyos na lalaki patay matapos mahulog sa Sula Bridge sa Bakakay, Albay. At ako Bicol Party List, muling namahagi ng wheelchair sa piling mga beneficiaryo sa Camarines Sur. Yan si Mamang Balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang construction worker matapos na mahulog sa Sula Bridge sa Bakakay, Albay. Nakainom din umano ang biktima nang madisgrasya sa kanyang minamanehong motorsiklo. May report si Rose Bilista. Patay ang isang construction worker matapos itong mahulog sa Sula Bridge sa Barangay Sula, Bakakay, Albay bandang alas 11 ng gabi nitong Biyernes, Oktubre 31. Kinilala ni Police Major Nino Aquiatan, hepe ng Bakakay Municipal Police Station ng biktima na si alias Edel, 26 anyos, may kinakasama at residente ng Purok 7, Barangay Bagong San Roque, Santo Domingo, Albay. Base sa investigasyon, sakay ng kanyang motorsiklo, pauwi na sana ang biktima matapos na makipag-inuman sa Barangay Cagbulacao, Bakakay. Subalit hindi na nakauwi pang buhay matapos madisgrasya. Ang naabutan na lang namin dun, ma'am, is yung motor na lang. Ngayon, ma'am, kasi hindi rin naman namin madala yung motor, ginilid po muna namin, ma'am. Ginilid namin dun sa tulay. Hanggang pagka-umaga, binalikan namin, ma'am, yung area. November 1 naman, binalikan namin ng umaga around 7:58. And then nakita na po natin yung katawan po ni Edelboy. Dinala po ng responding police natin papunta ng Ziga Memorial District Hospital, Tabaco City, but pronounced dead on arrival by the attending physician. Tumanggi na din umano ang naiwang pamilya na isailalim sa post-mortem examination ng labi ng biktima dahil tiyak naman daw na walang nangyaring foul play. Nung nakuha naman po natin yung katawan ng biktima, ma'am, nakuha na po natin, ma'am, doon po sa may pangpang sa ilalim na po ng tulay. And then, visual contact, makikita po natin na yung victim sustained serious injury. Yan nga po yung tumama siguro sa gutter, tapos pagdating sa baba, may natamaan din siguro na kung ano doon sa baba. At yun din ang kinamatay niya, ma'am. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na magdobli ingat sa mga lugar na may kadiliman, accident-prone areas at iwasan din ang pagmamaneho ng lasing upang makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Kamakailan lamang ay muling namahagi ng mga wheelchair ang Ako Bicol Party List sa lalawigan ng Camarines Sur. Labis naman itong pinagpapasalamat ng piling mga benepisyaryo. Narito ang buong ulat. Ipinagpapasalamat ng 43 anyos sa si Tatay Rolly Gonzaga ng Barangay Maysalay, Goa, Camarines Sur ang natanggap niyang wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Mahigit 20 taon na mula nang tamaan siya ng sakit na polio. Nag-aaral daw siya noon sa sekundarya nang siya'y magkasakit. Mula noon ang wheelchair na ang kanyang nagsilbing mga paa. Malaking bagay anya ang regalong wheelchair ng partido, lalo pat luma na rin ang kanyang ginagamit na wheelchair. Nakatipid na rin anya sila lalo pat sa pagtitinda lamang ng kakanin ang kanyang tanging pinagkakakitaan. Nung maliit pa daw kasi ako, hindi ako nabakunahan ng mga baksinahan kasi kaya nagkaano siguro ako, nag-ano ko sa polio. Sa polio po. Kaya dapat habang bata pa daw nabakunahan ng baksin. Kaya ako, hindi ako nabakunahan ng baksin. Kaya nung matanda na ako, ganito na ako, saka na ako inatake ng polio. Maraming salamat po, nabigyan na kami ng wheelchair. Sa tagal na panahon na hindi kami bumababa dito sa bayan. Ngayon lang kami na-approve na magbigyan ng wheelchair. Salamat po sa Ako Bicol. Gaya niya, nabigyan din ng wheelchair ng Ako Bicol ang 23 anyos sa si June Mark Eno ng Barangay Napawon, parehong bayan. Dahil kasi sa sakit na leprosy, kinailangang putulin ang kanyang mga paa noong 2020. Walang tabang po talaga po ining wheelchair para po sa kuya po. Sa paghiro-hiro ko para po makahiro po sa mga gibuhon is wala po talagang tabang po. Maliban sa kanila, 6 na iba pang individual na nangangailangan ng wheelchair ang nabigyan din mula sa bayan ng Goa, Camarines Sur, kamakailan. Ang wheelchair distribution ay bahagi ng Tabang sa Karahayan program ng Ako Bicol Party List na layong mabigyan ng panibagong pag-asa ang ating mga kababayang may kapansanan. Hindi naman katapusan yung pagiging PWD nila. So, may wheelchair, pwede po sila makapagkilos, makapagawa din kung anong kaya lang habang sila ay nasa wheelchair. Yung isip maging alerto. So, sabi ko kasi na, inspirational message na ginawa natin is pwedeng yumaman kahit yung physical may problema, basta yung mental okay naman.
So, ito pong way of pag-deliver natin, pagbigay natin ng wheelchairs. Kahit pa paano yung moral ng mga beneficiary natin umaangat. Samantala, bukod sa wheelchair, binigyan din ng tig-10 kilong bigas ng Ako Bicol Party List ang mga benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Iba't ibang obra na gawa sa driftwood at recyclable materials ang tampok ngayon sa isang art exhibit sa Legazpi City. Layunin daw ng exhibit na mas makilala ang talento at galing sa sining ng mga artist mula Albay. May report si Hercules Barbacena. Naglalakihan at makukulay ng mga obra ang tampok ngayon sa Fundacion Gallery sa Barangay Puro, Legazpi City. Ang mga obrang ito ay gawa ng local artists na sina Maya Munoz, Alfredo Losoriaga Jr., Granny Man at Maria Gabriel Tuazon. Kakaiba ang mga nasabing obra dahil gawa ang mga ito sa recyclable materials, gaya ng The Project ni Losoriaga at An Easy Charm ni Tuazon. Sana wala silang kung talagang meron silang ginagawang maganda na para sa sining, isali nila. Kasi ako nga, first time ko din pero naglakas loob ako. Pagkatapos sabi ko, baka lamang mapansin ng mga taong aking ginagawa. Kaya maraming salamat. Doing art, sana perming inspired magibo and perming isipon na pag nagibo ning art, igot ning meaning kunata, igot siyang purpose. Kung nata mo siya ginibo. Bako sana so nagibo kang art just for the sake of doing it. But sana permi igwaning kahalagahan kung nata mo ginibo. Ayon naman kay Munoz na siyang curator ng aktibidad, bukod sa kumita, layunin nilang maibida ang talento ng mga Albayano sa larangan ng sining. Every time, you always want to, like sa Bicol, dakuluno ng artist digtio, wala sa nasindang chance to show in a nice space, right? So part of it is, we want artists to come, see the space, baka ma-inspire ka, right? And then, let us find you, or you find us, and then, we'll see what we can do, diba? Mabibili ang mga obra mula 10,000 hanggang 60,000 piso. Sa mga nais bumisita, bukas ang Fundacion Gallery simula alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Magtatagal ang art exhibit hanggang Nobyembre 28. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si El Yanzon. Salamat.